Maraming pagsubok ang pinagdaanan ng mga Pinoy noong 2020. Sinubok ang tatag at pag-asa ng bawat Pilipino sa gitna ng pandemya, mga sakuna at kalamidad. Nadapa ang ekonomiya dahil sa pandemya. Marami ring pagsubok sa liderato ng pamahalaan. Ating himayin ang iba't ibang issue at kaganapan sa taong 2020 at ano kaya ang aasahan natin this 2021. Makakasama natin ngayong umaga ang sociologist na si Frank Arzadon Jr. Magandang umaga po and Happy New Year, sir! Welcome to Mornings with GMA Regional TV! Likewise, good morning Ara at sa mga milyon-milyon nanonood ng Regional TV ng GMA7. Wow naman! Kamusta po kayo at kamusta inyong pamilya sa panahon ng pandemya? Well, nung pagka-start ng SCQ o yung Enhanced Community Quarantine nung nai-lockdown ang entire Luzon ng ating Pangulo, of course talagang hindi lang nabigla ng ating pamilya, kundi lahat ng household, lalo na sa Luzon. Dahil alam natin na pag sinabing lockdown or quarantine, talagang nasa kabahayan, nasa loob ng tahanan ang marami sa ating mga kababayan. Kumbaga, restricted ang ating movements dahil nga sa pinapairal na community quarantine, sinunod natin ang alituntunin at tagupilin ng ating pamahalaan. Sir Frank, kumpara po sa mga nagdaang taon, naging mas mahirap ba ang mga tao, lalo na po dahil sa pandemya? Well, itong 2020, mas marami sa mga kababayan natin ang nawalan ng hanap buhay. Particular na yung mga hindi regular na empleyado. Bukod dyan, ang daming nagsara na establishmento na bungsod para magtanggal sila, mag-lay off sila ng mga empleyado o dili kaya yung retrenchment na tinatawag. At napakasakit din sa mga ibang kababayan natin, napakahirap din ito. Dahil siyempre hindi lang ito epekto sa trabaho o employment, kasama din dito ang sa kalusugan, yung mental health. Sa inyong tingin, ano-ano po ang mga aasahan natin? Mararamdaman nyo ba na unti-unting makakabawi ang bansa ngayong taong 2021? Pagdating sa employment, siguro masasabi ko na it takes time kasi hindi pa dumarating ang bakuna. Isa pa, yung job opportunities natin ngayon, although maraming mga trabaho na nabubuksan ngayon, kaya nga napalitan na yung quarantine status natin from ECQ ngayon, NGCQ na tayo, lumuwag. Subalit, tulad ng turismo, sa iba't ibang panig ng ating bansa, binubuhay nila yan para kahit papano yung industrang yan ay makatulong naman sa mga manggagawa. Sir Frank, panghuli na lang po ha, anong gusto nyong iwan na mensahe sa ating mga tagapanood ngayong umaga? Go ahead po! Well, sa ating mga viewers, mga milyong-milyong viewers ng Regional TV Jamie Amianan, dapat sana kung ano ang utos ng ating pamahalaan, mapapambansang pamahalaan o lokal, sumunod po tayo sa health and safety protocols. Kasi hindi natin alam hindi pa natin nalalampasan ang sitwasyong ito, ang problemang ito. Tignan nyo, ang mga bata, imbis na nasa paaralan na nag-aaral, homeschooling ang nangyayari dahil nga hindi pa pwedeng lumabas. Sana itong walang pasok ng mga estudyante ay huwag nating sayangin na andyan lang na naglalaro o dili kaya inuubos ang oras sa mga gadgets. Bagkus mag-aral din tayo. At sa mga magulang, sana pagsabihan din natin ang ating mga anak na paglalabas sa kanilang tahanan, lalo na yung mga pinayagan ng ating pamahalaan na lumabas from 15 years old hanggang 65, ay sumunod din sila sa health and safety protocols
na ipinapatupad ng ating pamahalaan. Kasi kung hindi tayo susunod, if we will not do the line na ipinapatupad ng ating pamahalaan, walang mangyayari. Mahihirapan ang ating gobyerno. Kailangan niya ang tulong natin, kailangan niyang pakikisa, kailangan niyang suporta. Kaya ang magagawa natin bilang mamayan ay sumunod, talituntunin, makiisa, at tumulong. Nako, maraming salamat po, Sir Frank. Happy New Year po! Have a great day! Likewise, Happy New Year. Mga kapuso, ayan po si Sir Frank Arzadon Jr., isang sociologist. Diyan lamang po kayo, magbabalik ang Mornings with GMA Regional TV. Ito ang Mornings with GMA Regional TV.